Good day mga kids! Shoutout muna tayo sa mga magagaling na bata na sina Ken ng Matalom Leyte at Josel ng Kapas Tarlac, ang mga batang masisipag mag-aral. Ngayong araw, ang pag-uusapan natin ay ang number word. Kadalasan, ito ay tinutukoy bilang spelling ng mga numerals. Sa pagkakataong ito, iibahin ko ang iyong gagawin. Kayo muna ang magbabasa at magsusulat sa inyong notebook ng mga salitang bilang o number word sa Ingles. Pwede niyong i-pause ang video habang kayo ay nagsusulat. At sa pagbabasa, mangyari lang bigkasin ng malakas at malinaw ang bawat salita. Kindly read and write the number word. Zero. Zero. Eight. Eight. Five. Five. Four. Four. Seven. Seven. One. One. Twelve. 12. Eleven. 11. Thirteen. 13. Seventeen. 17. Fourteen. 14. Fifteen. 15. Eighteen. 18. 20. 20. 24.
24, 25, 25, 30, 30, 45, 45, 41, 41, 47, 47, 66, 66, 60, 60, 63, 63, 69, 69, 67, 67, 70, 70, 74, 74, 73, 73, 79, 79, 77, 77, 80, 80, 98, 98, 81, 81, 86,
86, 94, 94, 82, 82, 83, 83, 90, 90. Congratulations! Now let us wait for your teacher to discuss these items. This project is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Just remember, this is my personal advocacy and it is free. Anyone may join.